nakaraan sa Pinoy Big Brother Community Season 10. Patuloy ang pagbuhos ng mga saloobin sa magkahiwalay na grupo ng housemates. I'm scared. Iniisip ko nga sana andun na lang ako sa kabila eh. Bakit? Para bonding ka? Hindi, para may ano. May balance ng ano. Feeling ko kasi tahimik lang sila lahat. Pero sa pagpapatuloy ng kompetisyon, muli silang nagharap sa isa na namang laban. Masakit kasi yung blocks na yun ay hindi madaling nakuha na punta sa amin. Kahit isang piraso doon ay talagang pinaghirapan ng buong grupo. Sa gitna ng mga emosyon, may isa pang dagdag na hamon. Simula ngayon hanggang sa oras na itatakda ko na hindi na maaaring magkita ang parehong grupo. Magsisimula ito ngayon. Paano nga ba ilalaban ang pangarap at samahan? Yan ang pakatutukan dito lang sa Pinoy Big Brother Community Season 10. Matapos ang anunsyo na hindi maaaring magkita ang dalawang teams, bumuhos ang emosyon ng dalawang grupo. Nothing's permanent. Nothing's permanent. I think he also wants us to fight for as a team, for our team. Not, haven't we been fighting? Yun nga, without, you know, doubting. Or like, yes, kasi when we see each other, syempre we feel bad. Papaghinaan ka kasi. Bawal magkita. Tulungan lang ka. Grabe, para tayong-tayo lang ng housemate. So weird. I know. Kinabukasan, housemates, maaari nyo nang kunin ang mga natitira nyong gamit sa loob. OMG! This is it. I'm getting the air fryer and the rice cooker. Habang nagpapalit ang lapel batteries ng blue team. Oh my God! Ano na raw yung natitirang gamit sa labas? Oh. Ay, kinuha din ba nila lahat ng pot? Maya-maya pa. Asan ba? Sa confession room sila lalabas. Confession room kasi. There's just a part of it. Transport. So we can go here and there? Natin. And we own the rift now. Housemates, simula ngayon sa inyo na ang buong indoor area. So, like, from now like, the indoor area is ours. Hanggang sa nagbigay na ng hudyat para sa shower call. Mag-shower na tayo para hindi na tayo malalabas na naman mamaya. Hirap ng buhay. Ilang sandali pa. Magsisimula ng shower call ng kabilang grupo manatili sa kwarto or living room. As sakit ng likod ko. Mag-shower na kayo. Sila naman ang nasa room. Magluto muna. Yeah, let's... Luto muna, chop-chop muna. Chop-chop muna. So, ano yung... Una ka muna na yung... Ikaw na ba, okay? No, go. What am I gonna do? Wait, rice. Maya-maya, habang nasa kwarto ang blue team, ang yellow team nagpunta naman ng activity area para muling magtayo ng tower. Good, sorry. Oh, sabi ko na nga. May takit-takit. Bakit madiba sa atin nakikita? Pagkatapos sa atin, tatakpan niyo sa kanila. Makapag-focus po kami kung paano namin ayusin yung tower namin, na walang distraction, walang iniisip na competition, walang tinitingnan na pressure. Mas mapo-focus kami sa amin. Pero bakante yung taas niyan. Oo. Okay. Dahil sa mga nabawas na blocks, muling nagplano ang yellow team. Ay, pang-apaan niyo pa.
Paano? So talagang nagsimula ulit talaga kami para gumawa ulit ng bago. Yun nga lang, ang laki ng binawas para meron kaming chance ang manalo, kuya. Pero ubusin muna natin. Okay po. Sa paglipas ng oras ay unti-unti na nilang napataas ang kanilang tower. Hindi kami pwedeng maging kampante. Baka umaya kampante na kami na ganito nakataas yung tower namin. Kaya tapos pag tiningnan namin, paglabas na nun sa kanila, ay sana pala ganito yung ginawa namin. Sana pala nagtatuan tayo, nag-apatan tayo. Dito, kaya? Kaya, Ben? Kaya. Okay. Sabi ka lang, ha? Makapan. Mas important yung health. Makapan pa. Yung take. Ito. Other side naman. Yapante na yun. Other side. Okay, kaya pa kuis? Yeah. Sa quit mo, ano yan? Manipis na, ilagay pa support, manipis na. Kaya nga pa kung ano, medyo layo manipis. Layo muna sa malapit. Medyo manipis. Andan yung... Kuya, tatay. Sa pa? Atin ko siya pa. Sige, pwede nyo nang patok-patong pa. Apat. Ah, meron pa. Layo muna, layo. Back step. Ingat of the blocks. Okay. Then, may pa akong black. Parang iba ito. Kaya pa mag-pop. Stop. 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 Stop now. One minute. Speakers yun, di ba? Tinulad siguro sila. Siguro. Yung pots ay pala. Nung tayo naghihingalo. Oo nga. Nako. Paglipas ng ilang minuto, habang nasa living room ang Team Brenda, ala! Sila ko! Hey! Oh my God! Siguro pinapakita rin nila tayo. I love you, Kira niya ngayon? Oh my God, na-miss ko na to. Love. Heart, guys. Sisi! Napakatahimik nila, tapos kumakain. Dahil sa tahimik nila, isa-isa po iniisip ko kung na-miss din kaya nila yung mga housemates na kagaya sa amin. Tapos, ang hirap po kasi parang LDR po kami ni Ian na nakikita ko siya. Kaya kinis ko talaga yung ano, kahit dun man lang sa TV, mahagkan ka man lang sila. Sa garden area, matapos kumain, narinig ng housemates ang hudyat para sa kanilang tower building task. Yung ano, nakarap. Okay. That's us. I guess that's us. Go! Oh, see? Taray! Wow! So, ang gawin natin, mas mataas dyan sa rent na yan. Sa rent na yan. Theory, hindi nila na-reach yung rent. Maya-maya, nagsimula na ang oras upang buuin muli ang tower ng Team Iya. And if 3:43, let's get that done by 3:15. Tapos na yan. Alright. Ready? Tagay. Ooh. Oh, oh. We go down, Jay. Down. Yan. Thank you, Lai. Nice. That's beautiful, guys. Alright. Yeah, let's do you guys want to make the base higher? Anong pwede nilang gawin pa? Remove from their base para may lagay sa taas. We just gotta make this as high as we can. Well, we have a ladder. Our base is strong. This is solid. Dahil sa pagpapatangkad ng kanilang tower, naging madali ito sa blue team dahil sa napanalunang hagdanan. Just let me know if you see any lean. 46. I'm gonna go up again. Careful. 45. Mind the gap. Dahil madali na nilang mapatangkad ang tore, ang inalala na lamang ng blue team ay ang lakas ng pundasyon nito. Any more thick? Ito. Just thick. Proof. No, pa rin. Wait lang guys, ha? Hold. Hindi masikip eh. Daming maluwang dito sa kapat sa right sa side. I don't think we can fix it. I can't put too much pressure on the top. Pinapos ko pa bababa, I can't do too much. Kailan ko yung... Okay. Yeah, right? There. Baba ka muna to, ano, to rest din. Slowly, Jay. Careful. Mind the gap. Samantala, sa loob ng bahay, paglabas sa kwarto... Si Kuya tapos Bing. Ay! May dalawang yellow flags. Oh, guys! Wakey-wakey!
Oh my God! Baka kuha na ng flags! Matapos ang oras sa paggawa ng tore, pagbalik ng blue team sa garden area. Good job, guys! What is that? Oh my God! Oh, flags! Are we swimming? Oh, my kulay. Flags, I think really? We're swimming. Baka may meeting the advance tayo. Please, kuya, not now. Ano yan? Maybe a relay. Oh, gosh. Ano na naman kaya ito? Nakakabahan ako. Ano kang gagawin dito? Baka kuha na ng flag. Bawasan lang inyong blocks. Ay, huwag na. Huwag na. Baka we have to find a way to get their flag. It'll be at night, for sure. Yeah. Walang matutulog. Oh. We'll take turns. Naloloka na ako. Ako din, naloloka na ako. Ilang sandali lang. Oh. Oh my God. Oh my God. God. Yan na naman oh my God. Kinakabahan na ako. Tayo. Kuya! Tayo. Something scary. Kuy! It's happening. Alam ko hindi pa tapos ang challenge. Dapat ina-expect mo na yung worst na mangyayari. Yeah. The last time we heard that, no. May nangyaring double. Expect the worst. What's that about? Hindi ko alam. So confusing. Ano kaya ibig sabihin? What if? There's a twist, now you have to switch, now you have to stay with you have to switch. You don't know. Other team. No! Susunod! Kung may pagkakataon na mamili sa dalawang grupo, kanino mo gustong sumama? Oh my God. Oh, ang hirap. Oh my God. Sa gitna ng kanilang mapanghamong task, isa-isang ipinatawag ni Kuya ang yellow team. Sa pagitan ng dalawang grupo, sino ang sa tingin mo ang mas may mataas na tsansa na manalo? Kaya pa din namin. Although mas malaki po talaga yung advantage nila na kaya nilang manalo because of the ladder. Sa tingin ko po kuya yung kalaban. Lamadong-lamado sila ngayon kuya, so good luck na lang po talaga sa amin. So at the end of the day, we're all here for one thing and we want to stay longer in your house po kuya. Kung may pagkakataon na mamili sa pagitan ng dalawang grupo, kanino mo gustong sumama? Oh my God. Ang hirap. Ever? Doon na ako ganun? Sa tutusin po, kuya, napakahirap nung mamili ka. May kanya-kanya tayong dahilan kung bakit gusto nating manalo. Ang hirap maging single, ma'am, kuya. So, ito na yung pagkakataon ko. Alam ko pong maiintindihan nila yung decision ko. Nahirapan po ako kasi mostly po sa close ko ay nandun sa kalaban po. Gusto kong ipaalam sa'yo na may pagkakataon ka na makasama ang mga housemates sa kabilang grupo. Ngunit, kinakailangan mong iwanan ang iyong grupo. Ala! Oh my God! Oh my God. Ibigyan kita ng oras para pag-isipan ang lahat ng ito. Sunod naman niyang kinausap isa-isa ang blue team. Malapit ka sa mga kasamahan mo sa loob ng bahay. Ngunit ang ilan sa kanila ay nasa kabilang grupo na sa ngayon hindi mo nakakausap at bawal din makita. Anong pakiramdam mo? Masakit na nakikita po sila pero hindi mo makausap, hindi mo matignan sa mata. At home ako dun sa kabilang grupo. Unang-una nandun si Brenda. Si Brenda yung nagpalakas ng loob po dito sa bahay, kuya. Ayun, syempre, nandun din sila, Sam, Ate Daisy, si Benix. I know naman talaga na kahit anong mangyari, iba na rin po yung na-build naming friendship po ng mga kaibigan ko po sa kabilang grupo.
Na-realize ko nami-miss ko yung small things, yung good morning ni Madam, yung mga conversations with Sam and Shania, yung mga songs ni KD. Mahirap po, sobrang hirap. Lalo, baka last week ko na po to. Hindi ko po alam kung makakastay po ako or hindi. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon para makausap at makapiling makasama ang mga housemates mo sa kabilang team, ito ba'y pipiliin mo? I think about that all the time. Hindi po madali sagutin yan tanong niya, Kuya. Matapos makausap ni Kuya ang lahat habang nasa garden area. What? Yan na. What? Oh, oh my God! Don't do that. Why are they doing that? Are they being told? So ano pa, may pamis to? I'm really thinking talaga, Kuya, na ginagawa mo po ito para mas malaman namin kung gaano ka-importante ang mga kaibigan namin po. Alam ko po na mas maiintindihan nila at mas magagalit sila kung iiwan ko po yung responsibility ko po sa team po na meron ako ngayon. No, may reason lahat to. Maya-maya. Housemates. Yes po, Kuya. Ito na. Itong mga nakaraang araw ay binigyan ko kayo ng task. Sa ngayon, kaunting oras na lamang ang nalalabi para mabuo ang tower ng inyong grupo. Ngayon, sa nalalapit na pagtatapos ng inyong task, ay nais kong ipakita sa bawat isang grupo ang mga nabuo ninyo. At gagawin nyo ito sa pagsilip sa activity area. Magkahiwalay na nagpunta ng activity area ang dalawang grupo. Oh my God! I knew they're gonna do that. Oh my God! Oh, may ladder siling. And it's super pantay. As in like, super wow. Pantay. God damn! Wala na tayong block. Hindi naabot niya sa atin. Daming blocks nito. Kuya, sa tutusin po, malaki ang lamang ng kabila. Actually, mapapataas pa nila yung kanila eh. Kasi may ladder din talaga sa mga. Malaking bagay itong gun. Malaking sobra! Super laking bagay. Pero mag-i-stay po ako at pipiliin ko itong grupo ko, Kuya. Kasi kahit matalo, tatanggapin ko. Dahil alam ko na nasa tama, Kuya. Giging unfair po ako sa iba kung paiiraling ko yung dahil lang sa gusto ko silang makasama, na alam ko pong maiintindihan nila yung decision ko. Wala tayong habol, kahit ano ang... Wala tayong habol sa dami ng blocks nila. Oh my gosh. So same lang ng ginawa, no? Yeah. And look at the bricks. Yun na lang. Yun na lang yung bricks nila? Oo, yun na lang. So it's the same. Ang dami pa nating bricks. Hindi na nila kayang mabuti. Ilang sandali pa, tinipo ni Kuya ang bawat grupo para sa isang anunsyo. Sa harapan nyo ngayon ay mga flags. Ang mga flags na yan ay sumisimbolo ng inyong kagustuhan na lumipat sa kabilang grupo. Kung nais nyong gawin ito sa aking hudya, ay kukunin nyo ito at pupunta sa confession room. Ngunit, matutuloy lang ang paglipat ninyo sa kabilang grupo kung mayroong sa kabilang grupo na kumuha rin ng flag at magnais na lumipat sa kabilang grupo. Hanggang dito na lamang muna, housemates. Sa panibagong araw sa bahay ni Kuya, kakaibang wake-up call ang narinig ng housemates. Masagal ng blocks to. Oh my gosh. Bahala na sa bahay. Pero hindi ko gagawin yung bawat kasabi ng blocks.
Maya-maya sa kapagkainan, nagpatuloy ang usapan ni na Madam Inuts at Samantha tungkol sa narinig na wake-up call. Kung tayo ang magbabasagan ng blocks, kailangan sila mauna bago tayo magbasag sa kanila. Kasi for sure naman na doon, focus din nila, isin sa sarili nila para siyempre, manalo. Siyempre. Lumabang ka ng tama. Yun lang yun. Ako yung taong marunong tumanggap ng pagkatalo. At kung ano man yung meron ako at kung ano man ang gusto kong mangyari sa buhay ko, paghihirapan ko. Diba? Hindi ako takot na bumalik. Ako rin. Hindi rin ako takot na matalo. Sa garden area, inaalala rin ni na Jordan at Ian ang kanilang block tower. Is that today? Wala akong ibang iisipin kundi yung tower. 2 hours pa. Focus ako dun. Salamat, brother. For real, bro. Salamat. Mas kinaya kong lumaban dahil nandito ka. Paglipas ng ilang sandali, may ipinarating na mahalagang anunsyo si Kuya. Mula kagabi ay binigyan ko na kayo ng sapat na oras para mag-isip. At dumating na ang takdang panahon para sa inyong desisyon kung gugustuhin ninyong magpalit ng grupo. Kung sino man ang magpasyang lumipat ng grupo, kunin ang flag at pumasok sa confession room. Bibigyan ko kayo ng isang oras para dito. At magsisimula ang isang oras ngayon. Over sa task na to, over sa labanan na to, ang nangibabaw talaga dito is yung samahan namin at pagmamahalan namin sa isa't isa. Hindi ko alam kung saan ako lulugar, kung magpo-focus ba ako sa sakit na naramdaman ko dahil may posibilidad kami matalo, o ayoko naman po ilagay sa alanganin yung ka-team ko kasi betrayal po ang tawag doon. Hindi ko alam kung ano nangangamdaman ko dyan sa isang oras. Siyempre, dali iyak-iyak tayo, di ba? Kasi nawala tayo ng blocks. Eh, ngayon nakita natin na mas marami sila, tas mahaba. Finish lang manalo. Temptation. 54 minutes. What a tough decision. What am I gonna do? This house, bro. Oh my gosh. Bakit ka nagbuntong hininga agad? Kasi mahirap lang talaga, Kuya. Lalo na ngayon na talagang hindi ko na sila nakikita, hindi ko sila naririnig. Siyempre, over yung stay ko dito, naging close ako sa kanila. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon para makita sila muli, makausap, layakan, kasama, gagawin mo ba ito? Ano mas matimbang sa iyo? Ang team mo para madala mo sila sa tagumpay, o ang samahan na meron na kayo na nabuo kasama ang ibang mga tao doon sa kabilang team? Yung option na yung team ang importante is immunity yung pinaglalaban. At alam ko pangarap nila makastay sila dito sa PBB. Pero importante din yung samahan kasi yun yung friendships na maglalast. Pag wala na kami dito, ang goal ko dito rin is makaroon ng lifelong friends. Kuya, I can't choose. Sa last 30 minutes upang magdesisyon, masinsinang nag-usap ang yellow team. Hindi sa paramihan ng blocks o hindi sa agdan niya sa time. Kaya huwag tayong pakampante. Kaya ako, hindi talaga ako lilipat kasi yan. Nababasa mo na rin yung kahit masabi nila taas nila kung bago masabi nila lahat sa atin. No. Masasabi. Oh. Maya-maya, si Ian narinig ang boses ng matalik na kaibigang si Brenda. Pero yung nawala sila, pero andyan na nakikita mo, pero hindi mo pwedeng usapin. Nanghihirap mo. Oh. Si Madam. And Brent. Sa huling 5 minuto upang magdesisyon.
siguro mas magiging at home ako dun sa kabilang grupo. Unang-una, nandun si Brenda. Si Brenda yung nagpalakas ng loob ko dito sa bahay, kuya. Maya-maya, isang pamilyar na tunog ang kanilang narinig. Abangan bukas! Ang hawak mo ay ang maaaring susi para muli kayong bumangon, para maipaglaban ang mga pangarap niyo. Hindi lang sa iyo. Oh my. Hindi lang sa isa, kundi sa lahat ng kagrupo. Sabotage. Ano nga ba ang mas matimbang sa housemates? Ang namumuong samahan o ang magtagumpay upang iligtas ang kanika nilang team mula sa nominasyon?